Run. Oh, mga idol, good morning. Gagamitin na naman natin ngayon mga idol ang pinagbabawal na teknik. Bago ang lahat mga idol, ipalo nyo ang Boy Lamlam at huwag kalimutan i-subscribe, i-click ang notification bell button para updated kayo sa mga video namin mga idol. So ayan na nga guys, papasok na naman tayo ng sabungan guys, na hindi na naman tayo magbabayad ng entrance. Ito ang pinagbabawal talaga na technique guys, pang professional talaga ito guys. So puso ng saging yung gagamitin natin guys. Yan lang, simple lang ang gawin yan. White Kelso po yan ni Beboy Enriquez guys Pwede rin natin yan matawag na Art Lopez. Mga white hats ni Art Lopez guys. Yan yung isa, i-plaster mo yung puso ng saging. Puso ng saging yung gagamitin natin. Yan pulang mayahin na naman yung itutusok natin sa puso ng saging guys. Wag lang natin idiin masyado, kunting tuslok lang sa puso ng saging guys. Yan simple lang ang gagawin. Yan lang, simple lang ang gagawin natin. Yan tusukin mo dandahan kasi bulabog na tayo sa pumelo doon sa buongon, bulabog na tayo doon. Kaya ngayon puso ng saging na naman yung gagamitin natin. Yan guys, masin mo, i-plaster mo yung balibo. Yan lang, simple lang talaga, napaka-simple. Pero wag nyo po ito gagayahin guys, masisira talaga ang buhay mo. Yan open mo yung bayong, i-plaster mo sa bayong, tapos takpan mo. White Kelso, White Kelso Beboy Enriquez guys. Yan tusukin mo ng alambre, kahit isang tusok lang okay na yan. Napikuin mo, okay na. Yan lang, simple lang yan pulang mayahin na naman yung ipasok natin. Yan guys tapos ganyan lang takpan mo, tapos ganyan lang ang hawak guys, simple lang. Yan tusukin mo ng alambre, pikuin mo. Yan lang, simple lang. Yan approve yung tropa. So ayun na guys, tapos na yung finished product na guys. Puso ng saging na naman yung gagamitin natin guys. Pupunta na naman tayo ng sabungan na hindi na naman tayo magbabayad ng entrance. So tayo na guys. So 5, 4, 3, 2, 1. So nandito na tayo guys. Nandito tayo ngayon sa New Corellia Cockpit guys. Yan lang simpleng lakad lang yung gagawin guys. Patay Malaysia lang, lakad-lakad, parang puntos ba? Kahit puntos tingnan, di ba? Yan lang, lakad-lakad, relax lang. Yan lang. Manok mo to te. Bulabog daw, takbo daw. Takbo. Run. No. Takbo. Run. Isang malaking shout out Brian Repunte, Boss Brian Repunte, shout out. James Ant Manatad from Umandak Rice Mill, shout out boss. Carlo Bulliser ng Nikaan Libungan Cotabato, shout out. Ricardo Monteverde Solteo, boss Ricardo, shout out.
Christian Kutaw Kapito, shout out. Rogin Kusikol from Buklad, from Barangay Buklad. Rogin Kusikol. Kusa Kinsi ng Mawab, shout out. Brian Mailig Labustro, shout out boss. Philip Sabiron ng Sambuanga del Sur, shout out. Rooney Aurelia o Kajik Daita Serapin, shout out mga boss. I love you all.